Game. Good morning guys, nandito naman kayo sa Niñoy Hills. Si paring Ezekiel at ang kanyang Banshee, full sus, aking Rurok, si Father Anthony, kanyang XC bike, and of course, si Master Rurok Jowa. So yan, ready na kami. Yup, fist pump. Before we go, Niñoy Rolling Hills, Aguilar, Pangasinan. Yeah, let's do this. Yeah. Ayun, sa sobrang technical ng part na to, lalaki talaga ng mga bato. Hardtail lang naman gamit natin. Kaya itong part na to, medyo drop yan. And wala na. Kailangan ko ng lakarin. Ayun. Hirap nun eh. Yeah. Hindi, sakto lang. Ayun, kakatapos ng pangatlong technical na yun actually. So bike check tayo. And si Father Roland, first time yan, mag-downhill lang ganyan ka-technical. Si Master Rurok naman, medyo natagalan siya, isang buwan din hindi nakapag-downhill, kaya kailangan natin antayin. Kaya? Diretso ah. Diretso ah. Hindi, una ka na saan. Ayun, so nasa second part na tayo ng XC semi-DH na trail natin dito sa Niñoy Hills. So makita nyo naman, napaka-technical, laki ng mga bato. And it's very important na prepared kayo sa trail na to. Konting ensayo lang naman, papawis, ganyan, para ma-enjoy yung view. Napakaganda ng rolling hills, nakita nyo naman, overlooking ang Lingayen, Bugalyon, Pangasinan. So yun, sinusundan natin si Father Anthony. First time may ata mag-downhill ng ganito ka-technical, kaya medyo nakangamba pa siya. Kaya yun. And yung drop. Yeah. Lalaki yun, sobrang laki. Ayun. Ayun, natapos natin yung second part. Bike check tayo. Tayo natin yung mga kasama natin. Medyo natagalan sila dun sa mini drop.
So, yan na si paring Ezekiel. Super enduro man. Nice one. Yeah. Sarap yun, sarap. Yeah! You know. Yeah. Kanan lang, ay, oh, kanan lang. Ay, kaliwa lang. Ha? Normal lang yan. Normal lang yan. Kanan, ay, kaliwa, kaliwa. Ito ay, hindi mas malinis. Mahulog siya dito. Oh. Yeah. Yeah. Bike check, bike check. Ayos, ayos. Sarap. Ayos sa'yo eh. Pwede. Okay, bike check muna tayo para sa ating XC Mini DH Trail para sa third run. So, eto na yun. Sarap! Ayan, kita nyo naman, ang saya-saya ng trail namin. Nakuha na kasi ni Father Roland yung pacing tsaka momentum. Kasi yun nga, na hiniram niya pala yung full sus ni Paring Ezekiel. Kaya ngayon si Paring Ezekiel medyo kumakap ha. So yun. Oo, kanan ka, kanan. Yeah! Ingat ha. Yeah. Yeah, diretso lang. Bitaw! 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 Bitaw na! Ayaw bumitaw, ano ba? Kaliwa, kaliwa. Yeah.
Sarap nun. Kita nyo naman ang saya-saya ng trail. So you can see Father Roland. Saya-saya kasi, yun nga, sabi ko sa kanya, bitaw siya para mas mabilis. Pero syempre nakangapa pa rin siya. At least nakapag-downhill siya. Ayun, dito na tayo sa fourth part ng XC downhill natin. Medyo mas mahirap to. Subukan natin kung kakayanin. Rev. Doon sa dulo. Oo. Tao mahulog. Yeah! Ah. Isik eh, ayun. Sarap dun, no? Ulitin natin. Ganyan lang. Woohoo! Nice one. Ulitin natin. Ulitin natin. Ah, ulitin natin. Diyan, oh. Ayos. Sarap ulitin dyan, no, pre, no? Bye, check. Natapos na ang fourth part ng ating mini DH XC. So, banayad na lang ito. By the way, ang rolling hills ay matatagpuan sa Aguilar, Pangasinan. Dalas kami maglaro dito kasi nga yun, madali lang siyang puntahan, maganda yung tanawin, and of course, malapit lang siya sa atin. Kaya dito tayo madalas naglalaro.
tapos na namin yung mini DH XC natin. Si Father Roland, si Master Rudolph, at nandun si parang Ezekiel din. So maraming salamat. Sana nagustuhan niyo yung short video clip natin para sa Niñoy Hills. Thank you.